little something like. So, magiging ganito na yung itsura niya. Konti lang yung ginawa ko kasi tinry ko lang kung pwede. Kung okay. Kuha tayo ng cotton bands. Kuha tayo ng cotton buds. Cotton buds. Let's go! Ito na po yung resulta. So, ang maganda dito kasi kahit i-erase mo siya, yan, nagsistay pa rin siya. Sana nagstay. Sana nagstay. Diba? Parang natural lang. Kanina ko pa yan ini-erase pero hindi siya ma-erase. Oh. So, yun lang guys.